Good morning mga ka-journey! Good morning! Very early morning dahil pupunta kami ng Bansalan and Magsaysay today. So dalawa yung gig kaya tayo maaga today and yan, ako muna magdadrive papunta doon dahil ang ating musician ay kailangan mapahinga para mamaya siya naman ang magtatrabaho. Dahil may kasama pa tayo. Dahil dalawa nga yung gig at medyo magkalapit lang yung oras ng event, may additional musician na rin kami. Yay! Hinihintay natin siya dahil isasabay natin siya papunta sa Bansalan. It's our first time na dalawa yung event in a day, kaya this is memorable. Tama ba lang? Memorable, oo nga eh. And we're excited sa bagong teammate namin, si Daniel. Yan, may meet niyo siya mamaya. Yeah. Here with us, Daniel. Hello, everyone. Sa aking violinist. Violinist. At meron siyang napakagandang kwento. Thank you, Lord. Kwento, inspiring na maririnig natin in the future. We will feature you in one of our videos. But for now, tugtog sa siya. Nandito na tayo ngayon sa Digos. Wow, dahil maaga tayo and wala pang traffic, so nakuha natin ng 1.5 hours drive. And since maaga pa, we still have 30 minutes before call time. So, breakfast muna kami dito. Punta kami ngayon sa aming first event sa Bansalan. Sa harap, hinahabol namin yung aming kasabay na kasi Peter. Yan, di na sila makita. Ang bilis nila. Go, love. Magsaysay, Davao Del Sur para sa ating second event. Mukhang maabutan pa natin sila kasi nasa church pa daw. Joshua naman yung nagda-drive ngayon. Siya daw para mas mabilis. Para daw. Nandito na kami sa Magsaysay, kaso lang parang uulan. Buti na lang nandun na si Daniel sa violin. Ayan, finally tapos na dito sa Magsaysay gig.
Congratulations, Congrats, Dan. Thank you Good so job. much. Good job. Stopover watermelon. Daming watermelon pala dito sa Magsaysay. Tingnan natin kung masarap. Look at that! Ang ganda ng view. Sana hindi kayo maabutan ng ulan. So, more on rice field. Sila, yun pa, watermelon. Nasa bahay na kami and alas 3 na, past 3 na kami dumating. Dahil sa sobrang traffic. Sobrang traffic dahil ang lakas ng ulan. So, our day ends with a heavy rain. Buti naman at least malamig na yung temperature dito. Sana.